pa. Yummy. Yummy. Lagyan mo ng puro isda. Yan o. Ay, uy. Kalamig ito. So mga katropa, ayan, gagawa tayo ng burong isda Kapampangan recipe. So ayan, nahuli natin to kanina, namingit tayo. So ngayon, gagawin natin ng burong. Kaya stay tuned lang at para malaman nyo kung paano ang proseso ng paggawa ng burong isda ng Kapampangan. Okay. Ayan mga katropa, gagawa tayo ng burong isda. Yan, Kapampangan recipe. So una, nakaliskisin natin yung isda, no? Yung tilapia. Kailangan natin makaliskis na maayos. So, kailangan malinis na malinis to. Kailangan walang dugo, no? Tanggalin yung dugo. Ayan. So yan, nahiwa na, no? Linisin na lang natin na maigi ito. Tanggalin natin yung dugo. Ayan. Para hindi mabaho pag naburo natin. Lagyan natin asin sa dalawa. Tapos ihalo-halo lang. Ganyan lang. Halo-haluin lang ng ganyan. Dapat tuyong-tuyo yan. Tanggalin natin yung tubig. Yan. So kailangan patiktikin natin muna to. So ayan, patiktikin natin muna. Para mawala yung tubig-tubig. Ito na yung ating tilapia na isda, no? At ating lamig na kanin. So ayan. So una, lagyan natin ng asin tong kanin. Ayan. Tapos haluin lang natin. Ayan. Ako lang pala maghalo. Simple lang ang paggawa ng purong isda. Ang matagal lang paghihintay rito. Siyempre, i-ano natin to. I-stack natin ng mga 1 week, no? Bago natin lutuin. Ayan. So yan, nahalo na maigi, no? So una, lagyan natin ng itong ating ano, lalagyan, no? Medyo maliit lang, kaya konti lang gagawin natin. Una, lagyan natin ng kanin. Ayan.
ng isda. Yan. Tapos lagyan ulit ng kanin. Yan, layer by layer lang yan. Simple lang. Yan. Tapos lagyan natin ulit yung isang isda. Yan. Malaki-laki itong isda na ito. Ayan. Lagay uli ng kanin. Ayan. Tapos isda. Tapos kanin ulit. Ayan. So nagkulang ang ating kanin, no? Hindi nagdagan natin. Ayan. Ito may natira pa tayo. So ayan, same process din. Lagyan ko ng asin to. Ayan. So ayan, lagyan na natin kanin. Siksik lang yan. Ayan. Ito, lagay pa natin itong isa. So, huling-huli, kanin, yung pinakahuli. Ayan. Yun, o. Ayan, sakto-sakto lang. Siksik lang, siksik. So ayan mga tropa, ito yung ating burong isda, no? So ang gawin natin ngayon, takpan natin. Yan, plastic para hindi pasukan lang kung ano-ano ang insekto o ano-ano anong masasamang espiritu. Joke lang. So ayan, tapos lagyan natin ng rubber band. Ayan, para sigurado. Ayan, para walang singaw. Ayan, no? Ayan. Tapos takpan na natin. Ayan, dapat yung walang singaw. Iyon, no? Iyon, no? Ayos. So ilagay na natin doon sa sa madilim na area, no? Tara. So dito natin ilalagay yung ating buro. So mga 7 days. So mga pang-apat na araw balikan natin yan para isiksik natin, no? Yan. So ayan, okay. So ayan, tignan na natin yung ating burong isda. So ayan, 5 days na siya ngayon. So kailangan natin isiksik ito. So ito yung ating burong isda. So nimbak natin to nung January 21. So 26 na tayo ngayon, bali 5 days. So tignan natin. So ayun. So ang gawin natin, isiksik natin to, no? Ihalo natin ulit. So mga 2 days pa, pwede na lutuin to. Sarap nito mga idol. Sa Pampanga, pag pestahan, hindi nawawala to. Laging nasa pag-ayanan to. Tapos may nilagang sitaw, talong,
okra, ampalaya, mustasa, tsaka ang the best isda, no? Iliyaw na isda o kaya pinirito, kahit anong isda pwedeng itambal dito. So habang tumatagal nakaimbak to, lalong sumasarap. So ang gawin natin ngayon, takpan natin uli yan. After 2 days, pwede na lutuin to. Ayan. Takpan natin ng maigi. Ayan. Ayan. Yun. Ayan na siya. Nahalo na natin, oh. Ayan. So ibalik na natin to sa ating imbakan. So ayan, balik na natin dito. So ayan, nagburo din tayo ng mustasa. So ayan, next upload ko yan, paano ginawa. So ayan, mga katropa, after 7 days lutuin na natin ang ating burong isda. Ayan, ayos na to. So ayan ang ating burong isda. Ayan, pwede na. So lulutuin natin. Meron tayong bawang, sibuyas, luya at kamatis. Mainit na ang ating mantika. Ilagay na natin ang sibuyas. Sunod ang bawang. Hintayin natin mag golden brown ng bawang. Ayan, golden brown ang ating bawang. Hintayin natin ang luya at ang kamatis. Lagyan na rin natin ang kamatis. Ayan, habang pinapalambot natin ang kamatis, shoutout sa ating mga viewers, subscribers, sa ating mga silent viewers. Ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aking mga video. Ayan, at sa ating mga OFWs, ayan, siguradong namimiss nyo to, burong isda, lalo na mga taga probinsya, Pampanga. Ayan, miss nyo sigurado to. So ayan, malambot na ang ating kamatis. So ayan, lagyan natin ng sili. So optional lang to, ha. Pwedeng hindi lagyan, pwedeng lagyan. Sa mahilig sa manghang. Ayan. Ayan. Lagyan na natin ang ating burong isda. Ito yung ating burong isda. Oh. Lagyan na natin. Buo pa. Halo-halo lang. So ayan mga tropa, luto na ang ating burong isda. Ayan, oh. Yummy! So ayan mga katropa, luto na ang ating burong isda. So ito mga katropa, ipapakita ko sa inyo. Yan. Yan, oh. Yan. Yan ang ating almusal ngayon.